Ito ay kuha noon pang ika-5 ng Marso, taong 2020. Hindi na bago yung mga ganitong video sa YouTube. Pero, nung maranasan ko, syempre, na-ignorante na naman ako. So, kinunan ko siya. Sa sobrang lakas nga nung hangin ng mga time na yan tinangay ako papunta sa'yo. Pick up line yun. Di lang talaga halata. Mas malamig ng mga nakaraang winter. Kasi negative 27 at negative 28 yung natala ko. Ngayon, negative 18 lang. So, intro muna tayo. When I need space, as small as Good morning mga katol. So yan po ang aftermath ng bagyo. Good morning, boss. Ay, salamat. Ayan, putang ina. Katao. Pumunta tayo nung na-bulldoze na snow. So, ay kisaimasu. Sabi ko picture kami, pero siguro hindi niya naintindihan. Joke dapat yun So ganito ka tindya snow ngayon. Ang snowstorm ngayon So ito, abunan po kami dito sa loob. Beet pulp is a byproduct from the processing of sugar beet, which is used as fodder for horses and other livestock. Beet pulp is the fibrous material left over after the sugar is extracted from sugar beets. It is supplied either as dried flakes or compressed pellets. But when fed to horses or other animals, it should always be soaked in water first. This is the mixed feed, or also known as TMR, Total Mixed Ration. It is a method of feeding dairy cattle. Complete rations feature the blended approach. All forages, concentrates, protein supplements, minerals, and vitamins are mixed and offered as single feed. Ayos ba? Siyempre Google lang yan. Oh shit, mapaw. Ito na nga ba sinasabi sa uga? So ang gagawin ko, sisiksik ko lang. Good morning. Daming keme nitong part leader na to. Parang babae. Medyo sa nangyayari pag sobra sa tubig. Pag sumobra naman sa solid, babara. Kaya medyo komplikado ang buhay nitong part ng mato. Nakakagigil na minsan. Kaya dumi-dumi ko lagi. Nagbunga naman ang ating paghihirap, no? Kala mo may isan mo ako Gago! Mabuhay ang magagawang Pilipino. Woo! Kala mo snowstorm pa more. Tayo! Shout out kay Mark Gayan at saka kay Vince Carter. Yung ba talaga pangalan mo sa FB So thank you sa support nyo. At Mark Gayan, niyayaya niya po ako sa Canada, which is nagde-negative 50. Mark Gayan, buking ina. Ito lang masasabi ko, kung dito nagde-negative 30, dyan pa kaya negative 50. Ayoko dyan! Kita mo naman Woo! At balik tayo sa usapan. Kala ko tuloy-tuloy na yung ganda ng winter kasi hindi ganun kalamig. Kaso may nagbabadya palang ganito.
Mahirap talaga makampante, ano? Parang sa relasyon lang. Pag lumamig, syempre magpainit ka muna. Pag di pa rin sapat ang ganyang init, syempre, mas lakasan mo yung init. 'Di ba? Ganun lang naman ang busy. Pag lumalamig, painitin. Chill lang. Pero pag nilalamig pa rin siya, sunugin mo na. Putang demonyo yan. Hindi na malaman yung gusto. So, ito po yung kainan na baka. Bibidyo ko eh. Mahirap kumita ng pera. Shit! Pero pansin ko lang, sobrang cliche na yata ng ginagamit ko lagi. Yung malamig thing, parang paulit-ulit na yung mga banat kong ganun. Or yung mga joke kong ganun. Eh kasi nga, mauulit ng mauulit ang isang bagay hanggat di ka natututo. Putang ng alarm yan. Tulad din nito. Parang may nagawa na yata akong video dati na biglang nag-alarm din yung cellphone ko. Yun ang hudyat na dapat na akong maganda sa trabaho. Nakakapag-edit lang naman ako tuwing break time ko. At sabi ko nga, maulit ng maulit ang mga pagkakamali hanggat di ka natututo. Tamo, inulit ko na naman. Kanina pa ako nagpapala. Tapos na ako lahat magkatas, nagpapala pa rin ako ah. Inadis. Sana mga tanga. Nandun kasi yung umiga nila eh. Hindi sila makatanga. Ayoko na. Ayun, tinanggal ko na yung jacket ko at hindi ko na talaga kaya. Pawis na ako. At papakita ko na sa inyo ang aftermath ng bagyo. Ayan. Bumabagyo pa rin siya. Pero mahina na lang. Kahapon kasi sobrang lakas. Ganyan kataas ang ano dito. Ang snow dito. Ayan. Para ako ni Riff. Maramdam ko para ako ni Riff ng ibang baka. Pagod na pagod ako. Sa totoo lang tol, ayoko na nga eh. Pagod na ako. Gusto ko na magpahinga. Pero naisip ko kakain muna ako bago magpahinga. Kasi papasok pa rin ako mamaya. Or tayo. Pwedeng umaya. Ayan. Kasing tangkad ko po ang snow. So ito ang bahay ko. Nakikita nyo naman. So diba? Okay. So magpapahinga muna ako. And that's it for today. Excuse me po. Bakit ba ako nagbibideo ngayon? Eh bakit na? Alam nyo kung bakit? Ba't nyo may nakikita? Ang gusto ko lang na malaman guys, mga tol, walang madaling trabaho, ano? Opo, totoo lang yun. Walang mabilisang pera, walang instant yaman, walang instant pera, walang ganun tol. Tangina naman, kung gusto nyo ng yumaman, kung gusto nyo maging successful, dapat naman kayo sa process. You should work. At kung anumang work ang meron ko ngayon, alagaan mo, ipagmalaki mo.
hindi man yan yung dream job mo, tsaka pa rin kumukuha ng pangkabuhayan. Pwede yan maging stepping stone para sa much better na opportunities para sa iyo. And syempre, mas maganda yung future ni God para sa ating lahat. Ayos ba? Walang ganon, walang instant yan, okay? Magtrabaho ka, okay? Huwag kang choosy sa trabaho, okay? Ayos ba? So that's it for today. God bless. Always pray. Bye-bye. Whew!